My heart just got stuck between these loops. Mama got stuck. Nuto ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Ay, manyak! Manyak ka! Manyak! Ah! Manyak! Sa muka ni niya si Gigakos, uy, social distancing lagi. Sama na, di lagi takabulagan lagi. Makitaan kita sa kong mama, anara ba siya, dili ko pwede maguyab-uyab. Sige ka, Gakos. Ay, si Gakos ba? Anong pinagmamalaki mo? Kung maganda ka, maganda din ako. Kung may pera ka, may pera din ako. Pero kung malandi ka, wala na, finish na. Paano na ako? Sana all. Sis, may sasabihin ako. Oh, ang galing, galing mong manghusga. Buhay mo'y boring ba, kaya todo pantay ka. Sa buhay ng iba, ang galing mong plastic ka. Halatang inggit ka na. Wipe it down. Wipe it down. Wipe. Uy, boys. Pagpapiliun mo ba? Sa gwapa o sa buutan? Pero ano sa igatman? Lagi cari mama muda buat kasih. It's your boy that needs to repeat after me. Say, take a sip from my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken. One touch should be enough. Oh, you've been too. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi, sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang Hoy, ikaw. Hinahanap mo ba yung magpapasaya sa'yo? Sandali lang, on the way na ako. Kaya mahal, kumapit ka lang. Di kita bibitawan. Ikaw ay